Hello mga kabunggoy, ito pala yung sinasabi kong shy na panghuli natin ng tikling mga kabunggoy, no? Ito yung ginawa ko, saktong-sakto sa leeg nila mga kabunggoy or sa paa nila, no? So papakita ko kung paano ilagay ito mga kabunggoy, no? Ito muna isang ilalagay natin. Baba natin yung konti. Ayan. Gagamit din tayo ng speaker mga kabunggoy. So ito yung isang kailangan natin sa panghuli ng tikling, no? Yung huli ng tikling mga kabunggoy. Ayan, kailangan natin ito para makakit sila mga kabunggoy. Tapos ito yung pangati natin mga kabunggoy, isang tikling. Ito yung pangati natin.
So guys, dalawa lang yung nahuli nating tikling. Ayan, so lilipat tayo ng spot. Ayan mga kabunggoy. Tara. Bawal nyo po. Take two.